Hi hey, mga ka Twin Bakers, samahan niyo kaming gumawa ng tatlong customized cake na in-order sa amin ng isang customer. O di ba sana all? At inuna ko na ang gawin itong 7x11 na red velvet naman ng flavor. So si Ma'am ngayon pumili ng mga flavor para sa mga cake. Nilagay ko nga palang lang filling dito sa red velvet. Nagcut lang ako ng 1 half cup na cream cheese. Tapos minix ko lang siya sa whip it. Sobrang natatakam nga sila dito sa bahay. So yung design nga pala dito sa cake, nag-request yung customer ko na kung pwede daw dalawa yung color. Kasi nakita niya dun sa isang vlog na ginawa ko. Dalawa kasi yung celebrant dito sa cake. Para kasi ito sa lolo at lola. So yun, yeah, nag coat nga muna ako dito sa cake bago ako maglagay ng final frosting. At ang una ko ang minix dito na color, ay gagawa ko ng gold. Naglagay lang ako ng color yellow na food color. Tapos, na-mix na ako dito ng chocolate flavoring ng baker's field. O diba, hindi lang yung pagbibigay ng flavoring yung purpose niya. Nagbibigay din siya ng mga colors sa cakes natin. Then after nyan, sinimulan ko na nga dito hatiin sa gitna. Kasi yung kabilang side naman nito is sage green. Medyo nakakastruggle lang talaga maglagay ng frosting sa mga rectangle cakes. Unlike sa mga round cakes na usual nang na fina-frosting ng mga baker. Tapos dito nga dalawa pa yung color na ilalagay ko. Pero syempre basic na to para sa akin. Hindi ko rin type dito gumamit ng airbrush. Mas gusto ko yung mano-mano na paglalagay ng icing. Mm -hmm. Kasi para mas malinis tignan. Anyways, gusto ko nga din pala i-shoutout si Ma'am Ishang at yung kapatid niya na si Ma'am Vel na nag-order sa akin ng mga cakes na to. Since panahon pa nga ng pandemic, esuki eh, na namin to si Ma'am Ishang. Kaya sobrang thank you sa pag-order ulit sa amin, ma'am. Katapos ko nga dito sa gold na color, e eh, nag-proceed naman ako dito sa kabilang side. At para naman ma-achieve yung ganitong color, e eh, nag-mix lang ako ng onting blue at yellow, tapos onting black. At yung gamit pa nga din nating frosting dito, syempre walang iba kundi si Whip It. At syempre, sobrang subok na nga yung brand na to. At ginawa nga namin yung cake na to nung last March 16. So yan, yeah, medyo parang madali lang siyang tignan sa video. Pero sobrang natagalan ako sa pagpapakinis dito sa cake. Tapos gumamit pa nga ako dito ng flexible scraper para kuha yung na color at hating-hati talaga sa gitna. Siyempre, mag-spray ako dito ng gold. Gamit itong airbrush para ma-achieve talaga natin yung gold effect. At dito nga, gumamit lang ako ng gold dust, tas minix ko lang siya sa jean. O ba diba, parang pwede na iprenda yung cake natin. Kasi kumikinang talaga. Kasi so, yung details naman dito sa cake, nag-decide na lang ako dito na mag-alternate ang color. Kasi wala naman siyang exact na design na pinasa sa akin. At feeling ko naman bagay naman to sa regular cake. Kasi regular cake lang tong in-order sa akin ni eh, Gumamit lang ako dyan ng 1 m piping tip para makapag pipe ng rose Pagkatapos ito, ay eh, nag lang ako ng dedication para dito sa cake. At para matapos na yung cake na to, eh, nag-add lang ako ng mga gold radishes. At ito na nga yung kinalabasan ng ating cake. O di ba diba? sobrang simple niya lang pero malinis din naman tignan. Then proceed tayo dito sa next cake. At ito nga yung pinasang design sa akin ni ma'am. At gusto niya nga palitan ng printed topper ng celebrant dun sa cake. Mukha nag-effort talaga yung celebrant na magpicture ng position na babagay dito sa cake. Noon natapos ko nga gawin yung cake na to at pinasa ko nga kay ma'am yung picture, Mukha hindi siya na satisfied. Eh ako kasi kung ano yung nasa picture na pinasa, eh yun lang talaga yung gagawin ko. Wala nang sobra at wala nang kulang. Ikaso e eh, syempre kapag hindi na satisfied yung customer natin, kailangan nating ulitin 'yan. May mga gusto lang siyang ipadagdag kasi para nakukulangan siya sa mga details ng cake. Mukha naman talaga siyang plain tignan. Gusto niya pa pagdagdagan ng mga drinks tapos cigarette. So syempre basic lang naman 'yan gawin. Why not na hindi ulitin, 'di ba? Actually nakabox na nga yung cake na to after ko gawin. Kasi for pick up na talaga. Kaso yun nga nagre-request sa si mam. Ma Kaya, syempre, inulit ko talaga yan. At ito na yung finish outlook. At syempre, proceed tayo dito sa last cake. Hindi ako sure kung ube o chocolate yung flavor ng cake na to. Sa yung tatlong cake na to, ay eh, iba-iba yung flavor. Then, yung size naman ng cake na to ay 7x5. Doon na sa pinasan design sa akin ni maam eh naka details. Tapos, naka toy topper yung details dito sa cake. Kaso yun nga sabi niya sa akin, gawin ko lang daw printed toppers yung mga details dito sa cake. At syempre kahit printed details lang yung nilagay ko dito sa cake, eh make sure ko naman na maganda pa din naman siya tignan. Yung name ng celebrant, tapos yung mga stars at yung mga bato-bato, ginawa ko na lang na fondant. So yung mga ganitong 7x5 na customized cake na printed details lang, 1,300 namin to binibigay ni Vera. At ito na yung kinalabasan ng ating cake. Sobrang aga nga pinick up nito sa amin kasi ita-travel pa nila. So yun lang guys, sana nagustuhan yung cake vlog natin for today. Thank you for watching.